babalik yung wala dito, ngayong araw na schedule dapat ng session ngayon, hanggang alas 9 lang po hindi na po mabibigyan sa susunod na po ng session ng pagkuha ng motion. Okay po kasi, dilimitahan natin yung pagdami ng butuan na pagkuha ng parents. So, alimbawa, ngayong session 9, session 1 lang po, hindi namin i-entertain ang ibang session. Session 1 lang po ngayong araw. Alas 8 hanggang alas 9. So, ganito po mangyayari. Ganito po yung magiging flow. Kapakasunod-sunod ng pagkuha natin ng students na ito. Ang manguna po, doon, so meron naka-assign na teacher doon, mga kulit. Doon po kayo naka-assign. Kayo po magsasabi na, Mami, next na po kayo. Okay, so siya po manguna. Susundan, yan po pagkakasunod-sunod natin.